Good morning my sugar series and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, gagawa tayo ng dibu cake. Bali, ang order sa atin ni client ay 2-tier cake na may gold, black, and red combination. Yun, so ito mga sugar series, ang ginagawa natin dito ay nilagyan lang natin ng chocolate filling para yung ating cake naman ay didikit talaga siya sa bawat layer. Kasi nga ito mga sugar sweaties ay ibabyahe pa to for about 1 hour. So kailangan stable po yung ating cake at hindi galaw ng galaw during sa pagtra-travel ng cake. So ito po mga sugar sweaties, no, ang technique dito mga sugar sweaties, lalo na pag mataasan ng mga cake, so lagyan nyo lang siya ng either whipping cream na konti lang yung liquid or chocolate ganache para mas lalong stable yung cake pag ibabiyahe. So maggawin natin siyang pangdikit kung baga. So yun. At ito naman mga sugar sweaties, ang gamit nating black color ay yung pag-prepare ko dito ay nilagay ko lang siya ng konting black color. So ang gamit ko ditong color mga sugar sweaties ay Chef Master. Bali, nilagyan ko lang siya ng insaktong amount lang, tapos nilive ko siya or sinet aside ko siya ng mga for about 30 to 1 hour minutes para mas lalong maging mag-dark yung kanyang kulay. So, ito na nga mga sugar sweaties, yung top layer naman natin ay same process lang. Nilagyan lang natin siya ng ganache or chocolate filling para mas lalo siyang didikit ang bawat layer. Yan, para mas safe tayo sa pag-travel. At ito namang pa-drip design natin ay yung whipping cream na sobra lang, tapos nilagay lang natin sa microwave para para matunaw or ma-melt nga, no, my sugar sweaties. Kung wala naman kayong microwave, pwede kayong mag-double boiler or double boil ba yung tawag dyan. So ganyan, basta yan my sugar sweaties, i-melt nyo lang yan. Tapos ito namang mga flour na to my sugar sweaties ay mga fresh roast lang yan. Yan, so binili ko lang ito sa market. Yan, tapos ito namang cupcake natin my sugar sweaties ay 2 dosena. So ito nga yung sinasabi ko sa inyo ay ang black and red color natin ay i-prepare nyo lang yan ng mga 30 to 1 hour na oras para magiging mas ma-dark siya. So hindi sayang yung inyong color na ngayon nyo lang siya i-prepare tapos agad-agad nyo siyang i-apply. So i-leave nyo lang siya ng mga insaktong oras lang din para mas lalong mag-dark yung color. So sa topper naman natin dito mga sugar sweaters ay printahan lang natin yan ng mga picture na 18 na birthday cake design. So ganyan lang mga sugar sweaters ka-simple yung ating cake ngayon for today's video. So ayan yung finished product natin. Yan. So, yun lang ang masashare ko sa inyo my sugar sweaties for today's video. At see you again sa aking next video upload. Bye my sugar sweaties!